pagkatapos ng 9pm. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9am o pagkatapos ng 9pm. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Throwback Thursday na naman tayo. Morning Balitaktakan, Barkada. At syempre, makakasama nyo pa rin ang Dynamic Trio, papangunahan ng inyong madiskarte at rakiterang mami, Ma'am Shishaki. Papangalawahan naman yan ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman, na dala ay kulit sa inyong umaga para more energy, more the happier the day. More the happier, parang mali yun eh. The happier the day. Oo, yes. At papangatlohan na naman, tinuloy talaga, ng inyong morning barkada, makakasama niyo po sa Talakan at Tawanan, Charles Limon. Oo nga, parang pang-aapatan ko naman na pwede nyo pong panoorin ang Morning Barkada. Either you're using a free TV at antena lamang ang gamit. Ilabas lang yan para makasagap ng antena. At kung smart digital TV naman at may Digibox na kakabit yan. Kasi yung iba hindi talaga, walang Digibox din eh. Pero kung may Digibox yan, hanapin nyo kami via the GNN or Highland TV channel. At ang channel number ay depende po kung saan yung lokasyon nyo. Pero kung pauwi pa lang po kayo ng inyong mga bahay, or pauwi ng, pauwi nga, and papunta ng trabaho, o kaya naman po ay, asan ba? Nakahiga pa ba? Ay, naku. Nako, bumangon na, hawakan na ang inyong mga cellphone dahil pwede nyo po kaming mapanood dito po sa aming Facebook page, which is Regional News Group Luzon. Ayan, isusearch nyo lamang at lalabas ang aming mga mukha agad-agad. Meron din itong live stream na ito sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon din, And meron kaming TikTok, Instagram, and Twitter. RNG Luzon, nag-isa, wala nang iba. Nag-iisa, wala ng iba. Pero maganda ngayon ang silip ni Haring Araw. Naku, pasadahan muna natin po ang latest weather update natin ngayong umaga. Ayan, ang pinakamababang temperatura na itala po dito sa Baguio City ay 17.1 degrees Celsius. Ayan, walang pagbabago. Pero asahan po ito iinit mamayang tanghali hanggang sa
na weather system na makaka-apekto dito sa ating bansa, lalong-lalo na dito sa Northern Luzon. At mahina pa rin po sa ngayon ang hampas or itong bugso ng hanging amihan. So, inaasahan po na maganda ang ating panahon ngayong umaga at mayroon lang pong mga localized thunderstorms pagdating po sa hapon, asahan niyo po yan. So, magdala pa rin po kayo ng mga payong at pananggalang sa ulan in case na mayroong mga biglaang pag-ulan. Ang ating araw ay sumikat kaninang 5:23 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:50 in the afternoon. Medyo ano ba, mainit ba? Parang hindi ko naman ramdam. Wala. Pero hindi ako super nilamig naman nung umaga as compared to nung last week, no? Ang lamig talaga. Pero ngayon, sabi nga ni Charles, medyo mainit. Kaya lang, tignan natin kung uulan kasi yesterday umulan ng napakaaga, ano. Basta magdala lang po kayo ng inyong mga payong, mga pananggalang, kapote, bota, kung ano man po. Jacket! Very important po ang jacket. Napakalamig ng panahon para iwas po tayo sa mga sakit. However, kung may mga nararamdaman na tayong mga sakit sa katawan, dala ng trangkaso o kung ano-ano, may mga produkto po ang Aldrich Corporation like Pau Liniment, Pau Masahe, and Pau Essential na pwede pong tumulong na mapawi ang sakit sa inyong katawan, sakit sa inyong ulo at para mas refreshing ang ating araw. Kaya protektahan din natin yung mga katawan natin ngayon sa dengue. Kaya sabi nga ni Ren, mag-jacket po tayo, balutin natin yung mga katawan natin. Balutin mo ako. Oo. Oo, naka-jacket na ako. Kasi ang lamig talaga. Ang lamig niya. Charot. Morning Barkada. Uy, hindi lang ngayon malamig dyan. Pero alam nyo ba, Morning Barkada, ang exchange ng barrel ngayon coming from Saudi Arabia is now $120 per barrel. And this increase of crude rates is now causing international oil prices to rise. And hindi lang kasi sila directly yung indirectly na naapektuhan with this increase. The Saudi Arabia appraised the official selling price for its flagship Arab light crude to Asia to a $6.50 increase versus the average, which is $4.40 increase. So the July OSP is the highest since May when prices hit his historic high due to worries of disruption in supplies from Russia amid sanctions over its invasion in Ukraine. Ito pa, the price hike came even after the decision last week by the Organization of the Petroleum Exporting Countries and Allies, together called APEC, to escalate output in the July and August by 48,000 barrels per day lang naman, or 50% more than the earlier planned. And this hike is widely seen as unlikely to meet demand as the increased allocation is spread across all members, including Russia that is facing sanction. Kaya yung mga dyan, mga nagpepetrolyo at gas, gasolina dyan, let's have alternative transportation. Magbike na lang muna siguro tayo o maglakad-lakad para maipagpag yung mga yung taas ng crudo na yan, di ba? Grabe, kasi kahapon, doon sa talk ni Yusek para sa Department of Energy, sabi nga niya, di ba, ang oil kasi natin, kaya tumataas siya over the past months na nga ay dahil nga daw po yung supply from Russia ng oil ay medyo tinanggal, dinisregard up until December 2022, kaya medyo kulang tayo sa ating oil. However, dahil ang Saudi Arabia naman together with yung organizations ng mga OPEC. And yung mga organizations ng mga countries na nag-produce ng oil, parang sabi nila na sabi ng OPEC na parang we have supply kasi dinoble nila ang kanilang production. And sabi naman po ni Yusek dito sa Philippines na pwede daw bumaba kung hindi papatungan ng Saudi Arabia ang kanilang presyo ng produktong petrolyo. However, sabi mo nga kanina that they increased crude prices. So, what do we expect? May $2. Same old, ganun pa rin ang ating presyo. Sana naman po medyo ang ating mga puso, yung mga companies dyan, sana naman hindi abuso na dahil alam nyo na kailangan ng ibang mga bansa ay tataasan nyo na dahil alam nyo kukuha at kukuha. Nahihirapan po ang lahat ng tao ngayon. Yes, exactly. Pahirap din yan, itong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Pero isa pa po sa mga grabe talagang naapektuhan na itong pagtaas ng
presyo ng produktong petrolyo ay itong mga jeepney drivers na. Yes. Kasi nga din naman po ngayon, nananawagan po ang iba't ibang organisasyon ng mga jeepney association dito sa Pilipinas na unawain ng publiko ang biglaang pag-konti ng mga tumatakbong mga jeepney units dito po sa ating bansa. Nakakalungkot po yan, kasi nga po ayon po sa iba't ibang grupo ng mga transport groups kagaya po ng Manibela, ayon po kay President Mar Balbuena ng transport group na Manibela, those in the public transport sector are the most affected because it is difficult to keep riding when you make almost no income. Siyempre nga din naman, And then may panawagan naman po si Balbuena sa mga mananakay natin na to our dear riders, we ask for your understanding kung wala pong enough na sasakyan na tumatakbo ngayon dito po sa kalsada. Kasi nga din naman tumaas na naman po ang presyo ng produktong petrolyo dito po sa ating bansa ngayong linggo na ito. Pero ayon naman po sa LTFRB, tinatalakay na po ang dagdag singil sa pamasahe ngayon. Yan po ay kinumpirma ni LTFRB Executive Director Tina Casion. Pero ayon naman po sa mga iba't iba pang mga transport groups, hindi naman po nakakatulong itong ginagawa nilang oil subsidy. Kasi kahapon, meron si Mang Virgilio, sinamanan sa kanyang pamamasada. Kuya, magkano po yung oil subsidy nyo? 6.5 na dalawa. Bali, 30,000. yun. 30,000. Sabi niya, kumusta naman kung gano'n yung katagal? 1 linggo lang. Yun lang. Yun lang nagamit. 1 linggo lang po na nagamit ng ating mga super itong oil subsidy kasi nga isa din sa mga kalaban nila itong libreng sakay. So, how can they make income kung lahat ng mga pasahero sasakay Sa libreng sakay, oo. Although, maganda naman sa atin yun kasi libre yun, makakatipid tayo, pero yun din, mapapaisip tayo. Paano din kaya yung mga iba't ibang super natin na umaasa lang sa araw-araw na kita? Kaya nga. 700 yung naiuwi, dagdag pa itong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, and itong libreng sakay, bumaba siya ng 400 pesos. Grabe. So, si Kuya Bertilio na tumatakbo sa Trancoville. Yes. Uy, Morning Barkada, in the Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, and Memaropa, Region 4A po yan, they can start collecting 10 pesos na for minimum fare starting June 9, kahapon. From LTFRB. Oo, from the Land Transportation said that in a decision. Today is June 9. Ay, ngayon ba? Yes. Sorry na po. Napacheck pa ako sa aking kalendaryo. calendar. Ayan, Morning Barkada, pwede na po yung simulang ng 1 pesos increase for the first 5 kilometers, pero the succeeding kilometers hindi na. Oo. Piso lamang po ang itataas nung ano. And malaking bagay yan yung piso na yan pag nakolekta yan. Malaking bagay yan sa ating mga tsuper. Kaya thank you po at kahit papaano dyan sa dito kayo sa Baguio City, sa tingin nyo. Dun nga kahapon, may mga problema kasi may mga nangolekta ng additional kasi hindi na nila kaya, namulta sila ng 5,000 ng LTFRB. Naku! Oo, yun ang ating balita yesterday. And Yun nga. grabe sa comment section sabi na ang dadamot nyo naman, hindi nyo kayang intindihan ang mga Grabe jeepney yung drivers. 5,000. Yes. Sa ng multa. Yes. Ano lang yung makikita nila, tapos yung multa. Anyway naman po, going back to the Cordillera, isa din po sa mga nagkukulang ngayon. Hindi naman nagkukulang pero medyo hindi ginagamit ay ang ating mga produktong baboy. Alam naman po natin na Cordillera is known for using, no? Hindi naman using pero ito yung kanilang kinakatay during rituals, especially nung election. However, due to the African swine fever po na medyo naging threat, hindi lang dito sa Cordillera, sa buong bansa, pero sa buong mundo, sa mga may mga baboyan po dyan, medyo nagtaas sila ng presyo ng mga baboy. That is why, doon po sa mga rituals daw noong past days dahil sa election, ang ginamit nila sa mga ritual instead of baboy ay mga alagang manok. Ayan, kasi dito sa Cordillera, ang apektadong
mga hog farmers ay sa 47 na towns, 115 village ay umaabot po ng at least, alam mo yun, leading to swine depopulation of at least 8,811 pigs. That is according to Cameron Odsey of the he is the Cordillera Director for the Department of Agriculture. And ayun nga, yun ang kanilang mga ginamit. Ay, ewan ko kung ito ba ay good news or bad news na meron namang sapat na supply. Sinigurado nila na ang supply ay sapat. However, tinaas ang presyo ng baboy. Yun lang, oo. Pero yung traditionally din, kasama talaga sa kanyaw ang pagkatay ng chicken. Hindi lang kaya nila ini-start ang pinikpikan kasi kasama talaga siya sa ritual. So, ritual talaga. Pero kung economically wise yung tinitignan natin, kasi it's part of our festivity, not just here in the Cordillera region. Sa Cebu, ang sarap ng nila dyan, ng lechon. Lechon? Anong manok? Lechong baboy, di ba? Kaya baka lang meron tayong hindi nakikita at na pwede nating mai-address dahil sa pagtaas nga ng bilihin ng baboy. And they are already considering nga itong, pero hindi natin pwedeng gamitin pa sa ritual ang mga rabbit. Pero kung sa pagkain dito sa Baguio City, promote po yan. Ako, may mga rabbit inasal, rabbit siopaw, grabe. Rabbit burger. Kaso, Best fat ko. Mas good for the heart ata din yon. At mamaya, morning barkada, good for the heart and to everyone kasi mamaya ibibida ko ang isang nurse na nasa critical unit. Na-interview natin siya over the weekend and tingnan nga natin kung ano ba ang tamang pangangalaga natin sa katawan natin and to our loved ones na nandito nga sa critical care. Mamaya naman po ating pagdahan muli ang mga maiinit na mga balita sa Morning Balita. And huwag kayong aalis dahil tuloy-tuloy po ang ating mga kwentuhan, chikahan at kung ano-ano pang mga information from the Dynamic Trio. Tutok lang, dyan lang kayo. Ready lang kayo sa aming mga chismis. Kahit hindi Martes-Marites, dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito,
May mga bagay na hindi mo na magagawa, ngunit may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Morning balita. Atin munang pasadahan ng mga mainit na balita ngayong umbagang ito dahil nga po sa pagtaas ng presyo ng ilang jeepney operator, jeepney drivers ang nagkokolekta ng sobra. Pero ayon sa Pumalo kahapon sa 6 na piso at 55 sentavo ang dagdag sa presyo ng diesel. 2 pesos at 70 centavos naman sa gasolina. Ito raw ang nakikitang dahilan ng LTFRB Cordillera kung bakit ang ilang jeepney drivers nagtataas ng singil sa pamasahe. Pero ayon sa kanila, ito ay ipinagbabawal. Within the jurisdiction of LTFRB CAR, yung pag-regulate ng fare, whether to increase or to decrease, at hindi po yun nakalagay doon sa mga barangay officials natin. So, in-explain po natin naman na ito naman pong LGU Baguio, inalaw naman po yung pagkakaroon ng yung tip boxes na tinatawag natin, donation boxes. Pero sinasabi namin lagi sa kanila na it's upon the commuters if they are willing to give an extra amount. Aabot sa 30 na jeepney units ang namulta sa Cordillera dahil sa pagtataas ng pamasahe. May from Benguet at saka lately nga ang nahiring nga natin dito is complaint din from Mangkayan na mismong mga officials ng Mangkayan pumunta piman dito, and we called yung operator ng cooperative for the hearing. So hindi po lang from Baguio yung mga yun nakukuha natin, pero normally it's within Baguio and Benguet. 5,000 piso ang multa sa lahat ng napatunayang nangolekta ng mas mataas na pamasahe. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Gerardo Ergueza Jr., may posibilidad na bumaba na ang presyo ng produktong petrolyo. Meron namang announcement po ang OPEC for an added production. Pero gaya ng sinabi niyo nga po, baka meron itong kalapit na pagtaas ng presyo. But definitely, if we only talk about the production, then luluwag ko ang supply sa merkado at makakababa to. At hopefully, hindi naman nila dadagdagan ng presyo para hindi naman makakasama sa buong situation. Pero, nakadepende pa rin daw sa mga susunod na hakbang ng mga organisasyon at grupong nagsusupply sa world market ng produktong petrolyo kung ano ang magiging sitwasyon ng presyo nito sa bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Aprobado na ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet ang Ordinance No. 302 Series of 2022. Ito ang ordinansang nag-uutos sa lahat ng mga siklista at motorcycle riders na magsuot ng high visibility vest sa mga national, provincial at barangay roads ng Benguet. Para mas safe yung mga kababayan natin na nagbabike, kasi minsan kasi hindi masyadong nakikita, pas lalo na pagka dun sa mga kalsada natin, medyo masikip kasi dun sa ibang kalsada at may nangyayaring mga aksidente. So studies naman nila na during this with this vest mababawasan yung mga aksidente. 500 pesos ang multa para sa first offense, 1,000 pesos sa pangalawa at 1,500 pesos naman o kaya'y 3 araw na community service para sa ikatlo at mga susunod pang paglabag. Hindi naman sang-ayon sa ordinansang ito ang 3 taon ng siklistang si John Ray. Importante, may helmet kami. Ilan na importante din eh. Nasa driver yan eh, kasi kung paspasira yung mga driver dito, yung mga loko-loko, wala din. Kahit nag-iingat ka, wala pa rin.
Walang silbi yung vest na yan. Dagdag gastusin lamang din daw ito. Suportado naman ang ordinansa ng Traffic Enforcement Unit ng La Trinidad. Ang vest naman is nagre-reflect ay ang laking tulong pag dark time, night time, kasi malalaman mo na may nagbabike pala. Kasi nga wala nga silang ilaw or any o side mirror or ano. So it helps talaga sa visibility. Malaking tulong din daw kung magkakaroon ng bikers lane sa mga kalsada sa probinsya. Napakaganda kasi at least sila lang, yung safety nga na sinasabi ko, maiwasan yung mga aksidente. Siyempre iba pa rin yung may kasabay ka na sasakyan. At least pag may bike lane, sila lang. Wala tayong bikers lanes talaga sa atin. So, masikip kasi yung mga kalsada natin. So, kailangan talaga siya. Pero paano natin mailalagay? Pati motorcycle nga, wala pa eh. So, hopefully, makita natin, magawan natin ng solusyon para mas safe talaga sana yung mga nagbabike. Isang information education campaign tungkol sa ordinansang ito ang isasagawa sa June 13 sa Kapitolyo ng Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Matindi naman po ang naging dulot ng init ng nagdaang summer season, lalo na po sa mga lugar na nakapagtala ng highest heat index. Ating alamin yan sa report ni Jason Lohenio. Opisyal nang inanunsyo ng Pag-asa ang simula ng tag-ulan. Sa kabila nito, dama pa rin ang init ng panahon. Katunayan, ilang mga probinsya ang nakaranas na matinding init nitong nakaraang summer season. Actually, first week ng May, naramdaman ko na sobrang init. Kahit gabi, sobrang init. Siguro, yung experience ko lang na may konting malamig, siguro madaling araw. Pero pagpalo na ng mga as early as 7 a.m. dun sa tinutulugan ko talaga, masakit na yung sinag ng araw. Ayun, syempre kapag mainit, alam naman natin na usually nakakatamad kumilos talaga. Since konting kilos mo lang, konting galaw mo lang, pagpapawisan ka na kagad. Ayon sa Pag-asa, umabot sa 54 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index sa bansa. Naitala ito sa Dagupan City, Pangasinan noong April 22. Nilampasan nito ang naunang highest heat index sa lungsod na pumalo sa 53 degrees Celsius. Ang heat index ay ang temperaturang nararamdaman ng tao na may kaugnayan sa temperatura sa kanyang paligid. Ayon sa Climate Monitoring and Predictions Chief ng Pag-asa na si Ana Solis, ang heat index ay ang epekto ng init na kasabay ng alinsangan o humidity sa katawan ng tao. Ang temperaturang 42 to 51 degrees ay maituturing ng delikado sa kalusugan ng mga tao. Unang-una, syempre, yung sobrang pagpapawis. Yung sobrang pagpapawis kasi it can lead to dehydration. Secondly, pwedeng mag-cause ito ng sakit ng ulo, muscle cramps, panghihina, madaling mapagod, at pagkahilo. So, the worst case scenario po, pwede itong magdulot ng pagkahimatay or pwede rin magkosto ng yung heat stroke. It can lead to death. Yeah. Sa pag-aaral ng Department of Health at World Health Organization, pinakaapektado sa pagtaas ng temperatura ang mga matatanda, buntis, may kapansanan at mga bata. Malaki rin ang epekto ng mainit na temperatura sa pagtulog, stress level at konsentrasyon ng isang tao. Bukod dun sa physical na nararamdaman ko, stress, dumagdag sa stress actually. May mga times na hindi ako makatulog, sobrang init. Hindi ko alam kung dahil sa sobrang init or stress na rin dulot nun. Medyo sensitive na rin ako. Payo ng mga eksperto, ugaliin ang pag-inom ng tubig, paggamit ng protective gear gaya ng payong at iwasan ang pagsusuot ng mga damit na kulay itim. Kung hindi importante ang mga lakad, mainam na manatili na lamang sa loob ng bahay. Jason Lohenio para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagan pang mga impormasyon at mga update, tumutok po mamayang alas 6 sa Luzon Headlines at alas 6:30 po sa News Force North Luzon. Babalik po ang Morning Balitaktakan. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin.
Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Morning Barkada, it is again another week for us to start off. And kahit nga ano pang ginawa natin ng weekend, there is better care when we know critical care. Do you know what's the discussion for this morning Barkada? Ako kasi excited for this one. So this morning we have a hero that may not wear a cape but have saved lives more than we new morning Barkada. So we have this morning a critical care nurse, Mr. Marvin Buenviaje. Also, he's called by his colleagues as Boggs. Ayan. Hi, good morning, Sir Boggs. Hi po, good morning. Good morning, Ma'am Shi. Tama ba? Hi, good morning, everyone. And ayan. O, diba, kahit at the middle of his shift, try nating habulin si Sir Boggs. Sir Boggs, we wanted to understand muna, what is critical care nga ba? Ayun. So, critical care ay ito yung mga instances na kung saan tao ay may kailangan ng pag-aalaga, or so yung mga may life-threatening injuries saka illnesses, no? So kailangan ito ng mga espesyalista, lalo na ng mga facilities na mas matutulungan ang kanilang mga pangangailangan critical, no? Mm-hmm. Yes, sir. Sir Boggs, does this cover critical care when it comes to COVID-19 patients natin? Ay, oo, lalo na ngayong pandemic, mas na-realize natin na kailangan pala ng critical care, no? So, lalo yung COVID, dito na mulat yung mga mata ng tao na kailangan natin ng support ng healthcare system sa pag-aalaga ng critical care patients. Mm-hmm. Kaya nga. Personally, Sir Marvin, since you were there when the pandemic struck and right now that we're still fighting it, what are your thoughts when it comes to our COVID response?
nung start ng pandemic, na-realize natin, lalo na sa amin na healthcare system, na hindi pala tayo ganun kahanda. So akala namin, even from previous experiences, na yung pag-aalaga ng pasyente, yun na yun. Pero nung during the pandemic, mas na-realize natin na hindi tayo ganun kahanda. Well, hindi ganun kahanda yung Philippines as well as yung mga hospitals natin. So, during that time na yung, lalo na sa umpisa ng pandemic, medyo mabagal yung pag-respond dun sa mga nangyayari sa atin. So, siguro dahil bago lang yung sakit, educated lahat tungkol dun sa sa nangyaring pandemic na to, no? Yun nga, Sir Marvin, we've been battling this before nga na we were really off guarded, di natin alam how to start and how we are actually still fighting it. Sir Marvin, also Sir Boggs rather, you also give discussions for our frontliners kasi when it comes to coping up with the burnout from critical care response. And sir, how important are we that we discuss this out in a nutshell? Kasi nga hindi what we only see is the result, pero what is in that or between that is that hindi natin kasi naiintindihan what our medical frontliners are really going through. Yes, it is very important, no, to talk about the burnout that is being experienced by our frontliners, especially during this pandemic. So, especially, sabi ko nga, ngayon lang na-realize how important frontliners are, and especially health in general to the public. So, ngayon nakita natin na ay kulang pala yung mga nurses, ay kulang pala yung mga doktor. Actually, in the I did a study, no, na yung nurse to patient ratio pa lang ay masyado ng malaki, how many patients in general. So dito, tapos nadagdagan pa nung burnout with the pandemic burnout. So yung mga nurse, yung mga frontliners talaga natin masyadong nangangapa kung ano yung mga gagawin nila. So, andyan na yung kulang na tayo ng nurse. Meron pang mga instances na magre-resign, lilipat sa greener pasture, ganun. So, importante na subaybayan natin how our healthcare workers are doing also. So, with the help of, syempre, of our government, na sana mas ma-compensate ng maayos, and also with the hospitals, na matulungan din at mga pangangailangan ng mga healthcare workers. Yan nga, Sir Marvin, Sir Boggs, mahirap munang i-identify each by each of this. But then again, our nurses, our frontliners are still doing the very optimum best pa nga pagdating sa ganito. Sabi mo nga, Sir Boggs, we do not undermine na the pay minsan. Also, yung passion na lang natin yung nangingibabaw. So passion, kasi ang pagiging frontliner kasi is really a passion, no? So mas nangunguna talaga yung kapakanan ng mga pasyente. Pero at the same time, isipin din natin na they also has a family na they need to provide with. So kahit yung sa sobrang pagod na dun sa hospital, meron pa rin silang uuwian kasi na kailangan nilang buhayin. So, ayun. So, I think the government also sees na the need. Kaya napasa yung bill din eh. So, ayun. Oo. So, ayun. Yes, and Sir Marvin, katulad nga ng in our discussions also, we wanted to now help our loved ones in our comfort of our homes. Sir, how do we identify if our loved one needs critical care? And to follow up naman, how important is it that every Filipino
know the signs na kailangan na ng loved ones natin or the people that we care needs critical care, lalo na ngayong pandemic, lalo na kasi we sometimes say na ayoko kasi baka COVID yan, or meron kasi ganong skeptical mindset. Mentality, may takot. So, pinaka-importante talaga ay education, no? So, dapat ma-educate natin yung mga kababayan natin kung ano yung mga dapat na abangan, ano yung mga dapat na kailangan na mas eksperto tsaka ng mga facilities na hindi lang ma-resolve dito sa loob ng bahay nila. So, yun yung pinaka-importante. Siguro dapat yung government natin mas mag-invest sa health in general, no? And then, yung proper education ng mga tao. So, syempre, una, kapag kailangan na ng mga wala sa bahay na pangangailangan, kunyari, yung pasyente or yung tao ay mayat-maya nang nagsusuka. So, siguro hindi naman ito makukuha na sa loob ng bahay, dali na agad sa eksperto at may alam, nahihirapan huminga. So, importante din dito, yung meron kang contact, alam mo kung saan ka agad tatakbo. So, yun yung isa sa mga dahilan kung bakit actually kung saan mayroong pinakamalapit na barangay clinic o kaya ospital na saan ka makakahingi ng tulong. Kasi kung hindi mo din to alam, may chances na may mabawian ang buhay. Yung ganun. And we don't really want to go there, Sir Marvin. Kaya nga po, andyan kayo to always remind us. And Sir Marvin, this time kasi of the year, tag-ulan na, ganyan. Sir Marvin, how do we identify naman symptoms ng dengue cases from the regular fever or flu-like na symptoms, para alam natin na we're aware na hindi na siya something na inom lang ng tubig, we dehydrate. Kasi yun yung usual na ginagawa natin. So, parang COVID din yung dengue, may mga symptoms. So, hindi ako just make note, I'm not an epidemiologist, I'm not infection disease. Pero as I studied in nursing and as also taking care of patients with such symptoms, no. So it has symptoms also similar to common cold and fever. So ang madalas na tinatamaan nito yung mga bata, lalo na ngayong medyo tag-ulan na, may mga madami ng lamok. Sabi nga ng DOH, meron ng outbreak minsan sa ibang mga lugar ng dengue fever. So, siguro, since mga bata yung pinag-uusapan, ang dengue kasi isa sa bawat 10 more or less ay nagkakaroon ng severe. Hindi naman lahat severe dengue. So, isa sa mga kailangan natin sigurong tuon ng pansin kung yung meron na tayong mayat-mayang pagsusuka at nahihilo. So, masasabi natin na yung pasyente ay yung tao ay nagkakaroon na ng severe dengue, no? Tapos siguro yung pananakit ng sikmura, pagdudugo ng ilong or pagsusuka ng dugo, tapos meron ng mabilis mapagod or irritable na siya. So siguro pwede na mas within 24 to 48 hours siguro dapat madala na natin yung pasyente or yung tao dun sa pinakamalapit na clinic para ma-treat for kung dengue ba to or hindi. Pero kung regular na sinat lang naman na experience, ang dengue kasi it's more viral. It's, ang tinitreat kasi dito kung ano yung nararamdaman ng pasyente. So, pinaka-importante ay may pinakamadaming pahinga yung tao o yung may na-experience nitong paglalagnat na to. Tapos, pwedeng uminom ng paracetamol as prescribed by our professional or our medical and then wag iinom ng aspirin or ibuprofen kasi pwede itong magdulot ng mas malalang pagdudugo. And then, boost your immune system. Drink plenty of water, hydrate, ganun. Tapos kung ano nararamdaman,
yun nga, patuloy na i-monitor. At pero kung sa tingin mo ay meron namang mga sintomas na mas severe, o gaya ng mga nabanggit ko na pagdudugo ng ilong, pagsusuka, pagsusuka ng dugo, etc. Siguro mas mabuti na agaran pagdala sa health clinic o kaya sa ospital. Oo nga. Kasi Sir Marvin, we rarely see the symptoms kasi na really critical na when it comes to our health. Minsan sinasabi natin, sabi ng matatanda, ganito lang, magganito ka lang, you just take this. But these are misconceptions when it comes to our life. Sir Marvin, may we remind our viewers lastly on how they can address critical care pag hindi nila alam, dapat na i-remind natin sila na we get or we seek professional help when needed. Yes. So yun nga, so kapag meron ka talagang nararamdaman na, so sabi mo nga kanina merong misconception na natatakot lagi yung mga tao magpa-ospital. Actually katulong kami sa inyo na para sa inyong agaran paggaling, no? So, wag matakot na pumunta sa ospital, lalo na ngayon may mga clinics na tsaka yung government very helpful because of the universal health bill. So, may mga libre tayong pagamutan na pwedeng mapuntahan na pwedeng ikasalba ng buhay ng isang tao. So kung may nararamdaman na hindi na normal at kailangan ng agarang atensyon ng eksperto, siguro mas mainam na pumunta na sa pinakamalapit na ospital. Ayan, Sir Marvin, thank you so much for sharing your time with us this morning. Alam ko may shift pa tayo maya-maya. But yet again, maraming salamat po. Sige, thank you po. Bye-bye. Ayan, Morning Barkada, there has misconceptions about our health na lagi lang nating pinapasantabi, and we do not understand the limitations of our body unless it's very severe already. Let Sir Marvin be a reminder to us when it comes to critical care, it should be something addressed immediately. It is health that is real wealth and not pieces of gold and silver, sabi nga ni Mahatma Gandhi. Kaya Morning Barkada, isa na namang inspiring story and very informative episode that we have this morning. Kaya magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. So masakit ang ulo sa Pauliniment, ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Sa beauty ng batang 90s, naranatin ang itrahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s.
Nagbabalik na naman ang Dynamic Trio para lang gusto naming magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta at nanood ngayong umaga. And by the way, shout out po sa ating mga critical care nurses na talagang nagsastruggle ngayong pandemya. Hi, Sir Bogs! And may shift ka pa may tulog pa siya. May shift siya ng alas 2. Wow, tignan updated. Uy, alam ko yung schedule kasi alam ko kung paano nga schedule. Nag-i-issue mga kabalitaktakan. Ayan. Anyway, madami pong nanonood sa ating Facebook Live, Ayan, good morning kay Rain Gayaw, Mr. Olanday Rodel, Ma'am Charmaine, good morning po. Mr. Alan Leviste, Best 27 TV, ang Pidi Guzman, sa lahat po dyan sa La Union. And alam ko nanonood po ang aking pamilya. Hindi ko na kayo babatiin, but thank you so much po dyan sa La Union, sa Regional Police Office po dyan sa La Union, Jail, dyan po sa La Union, pati yung bilangguan din natin, Sa lahat po ng personnel po natin dyan. And of course, sa mga taga-Pugo La Union, good morning po sa inyong lahat. Yan, at batiin na din natin ang ating mga sumuporta din sa atin ng mga sponsors. Ang una na po dyan, ang Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugo La Union, Batang 90s Milk Tea. Matatagpuan po yan sa Upper Session Road, Baguio City. Kaya kung trip nyo magpalamig, punta na po kayo dyan. And kung gusto nyo namang magpa-cool at matuto ng musical instruments, pwede po kayo dyan sa Musar Music. Magpa-cool talaga. Magpa-cool. Kasi diba cool kapag Uy, wait lang pala. International viewers pala natin, Tita Dolor, na nasa Canada. And to all the Borja family na nanonood dyan. And sa ate ko, ate, malaya ka na. Nagka-COVID kasi si ate ko sa Taiwan. So, malaya ka na, ate. Congratulations. We need And also sa Bok, dyan sa Korea, hello, good morning. Pauwi na rin yan ng Pilipinas. Baka naman. At gusto namin magpasalamat sa Online Pioneer for online furnishing and products. Yan ang TG Home Builders, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP, at ang Baguio Country Club. Yes, gusto rin po naming magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, Aldrich Corporation na may madaming produkto na pampawi sa mga sakit sa katawan dahil wala nang aw sa PAW! Yan, nabuo na naman po ang isang araw na kasama ang inyong Dynamic Trio. Nakasama nyo po ang inyong Gentle Giant, Monster Giant daw Ewan ko kung anong gagamitin ko na. Yan, nakasama nyo po Charles Libon. At ang Ma'am Sheena Rakiter at Madescarte, Ma'am Shisheki. Ang nag-isang minion in the house, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman, magsama-sama tayo ulit bukas sa huling araw ng linggo. Ang bilis! Dito pa rin sa Morning Balitaktakan.